po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin anti-agriculture smuggling law, madalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya economic sabotage, pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort, your great escape as we go through this pandemic. Experience the sun, sand, sea in Pangasinan. We offer our guests a coastal village vibe with beachfront cottages and other complimentary activities. Come and visit Amansinaya Beach Resort, located in Nibali West, Nibali Vidal, San Fabian, Pangasinan. For any inquiries or reservations, message us on our Facebook account, Amansinaya Beach Resort, or you can call or text 0917-508-0090 or 0917-508-0162. Amansinaya Beach Resort. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin anti-agriculture smuggling law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang anti-agriculture smuggling law as an offense ay ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Ang nangyayari, syempre, kaya economic sabotage. Pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitignan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung isang bayad na palatuntunan ng SINAG. Anumang mga pahayag at sasabihin ng mga announcers ng programang ito ay sarili nilang kinalap at walang kinalaman ang pamunuan ng Aksyon Radyo Pangasinan. Yes, good morning, maabig kabasan at balang sinansakay. Of course, araw po ng Lunes ngayon at tuwing ganitong oras ay tayo po muling magkakasama at magkakaniig sa ating pong palantuntunang Pangasinan Bilos Kilos. Wala yata yung natin background. Okay? Masakit man sa kalooban nila. Okay, sa ngalan po ng ating kasamang si Action Ray Hortaleza, ang inyo pong lingkod Action Jesse Perez. Inyo pong makakasamang mag-isa siguro dahil wala pang signal. Sa ating palatuntunang Pangasinan Bilis Kilos. Medyo naano ako ng konti. Wala rin yung kasama nating regular na kasama dito si former Mayor Roy Macanlalay ng Kalasyaw, Pangasinan. Bilang co-host,
Pero isang makanlalay ang ating makakasama maya-maya sa ating palatuntunan. Paglalaban ang tamang Supposed to be, ang ating makakasama din ngayon ay si Congressman Monmon Gico. Pero meron siyang speaking engagement na nakasalang siya ngayon eh. Siya ngayon ang nagsasalita sa kanyang speaking engagement. Kaya maya-maya baka magkasama nga itong dalawang si Kong Monmon at si BM Mark. mamamayan. Para malaman natin ang kanilang mga update na pagbabalita tungkol sa kanilang pag-iikot-ikot Sa ating Pilipinas, sa lalawigan ng Pangasinan. kayang bilhin And of course, siyempre, ang ating sa importasyon. Hindi na halos mabenta ang pagpapaunlad ng lalawigan, lalo na sa agrikultura, sektor ng agrikultura. at At iba pang development. pagbaban nila. Ito po sa ating Pangasinan, bilis kilos. Mababa pa sa puhunan. Maya-maya, makakapanayan na natin ang isa sa kanila. Isa sa mga nasabihan natin na ating ipipicture ngayon Walang laman. sa ating pong palatuntunang Pangasinan, bilis kilos. Mga sikmura. May tumatawag dito Ano ito? Oops. Ito sa kabila. Wala. Sa Abono Party. Ang ating pong palatuntunang Pangasinan, bilis kilos ay hatid po sa inyo ng Sinag Sa Abono. at ng Abono Party List. Mark Roy. Sige. Show ng ina. DM Mark Roy ang ating makakasama sa ngayon habang binibigyan natin ng lugar na mapanood din siya ng ating mga viewers via technology ng Action Radio. Of course, nandyan na palaging umaalalay sa atin si Action Icam Pasyon at sa ating technical division si Conrad Alvarez. Okay na ba? Wala pa? Pero naka-standby. Kami. Tayo, naka-standby tayo. Naka-standby po kami dahil para mapaunod din sila at makita natin ang kanilang yung personalidad nilang makikita natin sila via technology. Okay. Nagre-ring si board member Makanlalay. Okay? Yes, si Jesse Perez to. Action Radio. Yes po. Yeah. Natanggap nyo yung message sa inyo? Anong message man, pwede? Again? Ano pong message yun na? Yung sa via Gmeet para mapanood po kayo ng ating mga viewers at sa ating FB Live. Sige. Sige, gagawin na namin po baka makita na po kayo. Okay? Sige. Okay. Abono Party List. Paglalaban ang tamang presyo ng inaning produkto. Sa Abono Party List. Hintayin po natin. Paglalaban Nagkuhan na siya sa ating alagang produkto. cellphone pero yung pagpapakita sa kanya Party List para sa magsasakang Pilipino. ang
ang ating pong inaantabayanan. Kailangan natin ang abono. Party list para sa mamamayang Pilipino. Ang bigas ay pangunahing sa ating Pilipino, kaya dapat kayang bilhin ng maski sino. Subalit Naka-standby lang po tayo sa hindi ating pagkikipagpanayam sa kanila. palay ni Yung actual airing po ng mukha ni BM Mark Macalalay ang ating pong hinihintay para at least mapanood po ng ating mga viewers at ng mga FB friends sa pupunan at mga subscribers natin po sa ating ay dama. Action Radio Pangasinan. Marami nang walang laman ang bulsa, kumakalam mga sikmura, solusyon malayo pa ba? Wala pa. Nahihirapan po kami. Pero umuuna siya eh. O, sige, sabi niya. Napakinggan na nga siya eh. Tingnan natin ulit. Okay? Nagri-ring po. Hello? Yes. Yes, sir. Si Jesse Perez, Action Radio. Paano to ICAM? Nakuha natin sa kwan. Paano tayo siya para mapanood po kayo? Ano? Pakitawagan mo, kukontakin po kayo ng technician namin po. Para sige. Yeah. Sige. Pakiusap nga, kausapin nyo nga si Mr. Mark Roy Macala. Ha? Hindi, sige, pakitayal ulit. Ha? Yan. Okay? Sige. Ni Pedro Medyo malayo-layo sila ng konti. sasaka Very remote yata. Kaya napuputol-putol ang ating signal. masakit Ha? ba nila? Presyo ng ani baba pa sa pupunan. Saan na tayo? Hirap ng buhay, marami nang walang laman ang bulsa, kumakalam mga sikmura, solusyon malayo pa ba? Sa abono party list, kapakanan ng bayan ang panalo. Sa abono party list, paglilingkod sa mamamayan ay totoo. Sa abono party list, ipaglalaban ang tamang presyo ng inaning produkto. Sa abono party list. Okay, so dito na lang Action ICAM sa busis na lang, no? Sa voice call na lang. Yes, Sir Mark, kumusta na po ang ating pong pag-iikot-ikot sa ngayon? Sa third. Okay naman, pwede. I understand, nasa labas po yata kayo ngayon, no? Okay. So, kumusta ang ating pag-iikot-ikot sa ngayon na Sir Mark? Okay naman, plus may kasamang pag-iingat dahil siyempre hindi pa rin natin masasabi itong panahon natin ngayon may
kasalukuyang search pa rin nung Omicron variant. So, hindi pa natin masabi yung sitwasyon. No? Pero siyempre, additional na iba yung pag-iingat pa rin sa lahat at sa mga pinupuntahan din. Mhm. At ano naman po ang kuwan ng ating mga kadistrito sa inyo pong pag-iikot-ikot? Kumusta po ang reaksyon ng ating mga kadistrito sa inyo pong pag-iikot-ikot? Ano pong mostly na kanila pong sinasabi o kaya dinadaing sa inyo po? Actually, positibo naman yung resulta ng ating pag-iikot kasi siyempre pumapasyal-pasyal tayo sa mga iba't ibang barangay. Napuntahan na rin natin halos lahat yung 304 barangays no nagbigay ng ayuda ang Team Agila. At pare-parehong concern din siyempre natural unang-una yung trabaho dahil maraming na-displace dahil dito sa pinagdaanan natin o pinagdadaanan natin pandemya. Marami dyan talaga yung hindi nila inaasahan na mawawala sa trabaho, matatanggal, yung mga negosyo, ganun din, talagang humina lahat. So, yan lahat ang halos pare-pareho ang daing ng mga kadistrito natin. At syempre, ganun din, iba't ibang problema pagdating din syempre sa health. Syempre, natural, number 1 po yun, na isa din na na kanilang dinadaing din dahil itong panahon na ito talagang tatamaan ka ng sakit tapos wala ka ng trabaho. So napakalaking dagok ang kinakaharap ng mga kababayan natin sa ikatong distrito. So, napag-usapan natin na in our previous interview with you, board member, na ang posible pong pagpapaunlad po ng ikatlong distrito through agriculture, through agriculture. So, kumusta na po ang ating agricultural products sa ngayon sa inyo pong distrito, 3rd District of Pangasinan? Okay naman. Nakikita ang isa nga din nakikita natin din yung mga kaukulan na mga farmers natin. Number 1, yung mga drying facilities. Kailangan natin yan Kasi yung iba talaga, siyempre, nung itong nagkaroon ng road widening, sinasamantala na rin ng mga farmers natin na magpa-araw doon sa gilid ng kalsada. Alam natin, ayun na nga, siyempre, may delikado. Pero kawawa din naman sila. Kung iisipin din naman natin sila, saan din rin nila patutuyuin yung kanilang mga produkto, yung palay, mais. So sabi ko yun yung mga nakikita po natin na na kakulangan sa na suporta sa ating mga magsasaka. Siguro magkaroon din ng magandang at maayos na drying facility para mas less sa gastos nung farmer, mas malaki yung kanilang kikitain, mas kanilang take home, diba? So yun yung mga nakikita nating nila. At tingin ko naman maganda, so far so good, dahil sana wala naman tayong masyadong experience na mga pagbagyo at matitinding pag-ulan itong pagpasok ng 2022 para kahit pa paano makabawi naman yung ating mga magsasaka. Ang inyo pong distrito is mostly agricultural crops ang mostly major industry, At opo, mga high value crops, yung mga mais, palay, mga gulay, mga high value crops, mga ano bang tawag dito, sibuyas. So, yan talaga ang malaking kabuhayan ng mga kababayan natin sa Tercero Distrito. Dahil talagang maraming agricultural areas dito sa distrito ng natin sa 3rd District. Napakalawak, lalo na rin sa Kalasyaw, ganun din, malawak. Tapos marami din ang mga unirrigated lands pa doon.
At nabanggit po ninyo yung sibuyas, which is one of the major crops sa inyo pong distrito, particularly sa Bayambang, Pangasinan, no? At Opo. nagkakaroon po ng mga problema dyan ang mga farmers. Paano natin kayo tutugunan yung problema nila sa problema ng mga magsasaka ng sibuyas? Actually, Board member. I would like to launch the administration of Mayor Dr. Cesar Tirado Quezon dahil doon sa kanilang sa Bayambang talagang ginagawa nila ng lahat ng paraan, lahat ng kanilang makakaya to support their farmers, particularly yung mga farmers natin na nagpo-produce nitong sibuyas, no? Dahil nung nakaraan alam ko malaking peste yung dumating dyan sa bayan ng Bayambang na talagang tinamaan yung mga farmers natin ng sibuyas. At kasi naman doon sa ginawa natin pag-iikot doon, nakita naman natin yung ginawa nila suporta at lalo na ngayon yung ginagawa namin nilang i-agro doon sa bayan ng Bayambang na meron silang ginagawang portal na kung saan, kung ano man yung pwede nilang, kunyari, pagka may problema sa kanilang mga produkto, i-input lang nila doon sa search section, ilagay lang nila kung ano yung na-experience nila. Kunyari, pagka may mga peste na dumating doon sa crops nila, lalabas din doon, search lang nila, tapos magpa-pop up na lang kung paano pwedeng targetin kung ano yung mga kailangan na gawin ng mga local farmers natin para maprotektahan yung kanilang mga produkto. Na nakikita natin napakaganda no dahil kumbaga advanced na ang panahon ngayon. We are in the technological age na, kaya kailangan makasabay din maski yung mga farmers natin makasabay din sa pag-abante ng teknolohiya. Army worms ang isa sa mga sinasabing pamimiste ng sibuyas dyan sa Bayambang, Pangasinan. Nagkaroon na ba ng parang katugunan sa pisting ito, board member? Actually, problema na nga po yan ng mga ng mga local farmers natin doon sa Bayambang. Kaya sabi nga natin ang ginawang pagtugon sa problemang yan ay bigyan sila ng karagdagang kaalaman kung paano masusumpo at mapiprevent yung pagkalat ng pesting yan dyan sa bayan ng Bayambang. Dahil siyempre pagdating naman ng alam naman natin na may mga seasons yan, di ba, Kuya Jess, no? Na mga natin, nasabi nga nila, no, kung malangaw no maapangan lay pagdata ay panahon lay pinya. Diba? Kumbaga yung mga nangyayaring ganyan, kailangan din nilang pag-aralan kung bago pa lang dumating itong season na ito, maprotektahan na nila agad yung kanilang mga produkto. And I think ginawa naman na ng local government unit ng Bayambang yung mga kailangan na measures para matulungan yung mga farmers natin. And I know may personal pa pong suporta din na binigay si Mayor Cesar Quezon sa mga local farmers natin. Ang isa pong problema daw yata nila para maiimbak nila ang kanilang sibuyas ay sana may storage para at least kung medyo mahal-mahal ng konti saka nila pwedeng ibenta sa merkado yung kanilang mga sibuyas. Ito mayroon na ba diyan? Iba, so syempre pagka ini-store muna nila pagka mababa, tapos saka na lang ilalabas pagka mataas na yung presyo. Pero I think that will be a collective effort just para ma-monitor yung mga ganyang nagiging
patakaran, no? Mhm. At hindi mata naiwasan eh. May mga ganyan talaga, may mag-board, tapos saka na lang ilalabas pagka mataas na ang demand, tapos mahal na ang presyo. Pero siguro kung mabigyan nga natin sila ng maprotektahan yung presyo ng mga produkto, at the same time na maprotektahan din yung mga local farmers natin na maging maganda yung flow ng pagpasok ng kanilang income din para sa kanila, I think maiiwasan natin yan. Yeah. Ito po, this time is sa Kalasyaw yata to, no? Dahil ang concern niya is about tong pinaalis na mga stallholders ng puto along the sidewalk na ito'y in the guise of widening ng DPWH. Pero sad to note na hindi pa daw nagagawa ng DPWH ngayon at adding insult to the agony is itong yung portion na yon na dating stallholders na mga puto vendors ay pinamumugaran umano ng baratilyo o kaya ito. Ano ito? Yun yung doon. Yun yung masakit doon na dahil sabi ko nga noon, nung nakita po natin yan, na ginawa nilang na dinimolish yung photo stalls dahil sabi obstruction daw, and dahil sabi daw ng DPWH na naka-encroach daw. And sabi ko naman, nung na-demolish, hindi naman na-clear yung yung area, elevated pa rin naman yung area. Kumbaga, as is pa rin, kumbaga parang dinakdown mo lang yung stalls. Wala namang nabago. Kaya sabi ko, and at the same time, ang masama pa doon, nung dinimolish yun, wala naman silang ginawang maayos na lipatan. Kaya naman sabi ko, bago ma-displace yung mga producers natin, dahil yung mga producers natin dyan ng puto oil, alam niyo po, napakalaki ng kanilang contribution kung paano ngayon nakikilala, kung ano ngayon ang bayan ng Kalasyaw, kung paano ngayon kinikilala ang bayan ng Kalasyaw, malaking bahagi po dyan yung ating mga producers. Dahil sabi ko nga Kuya Jess, sila ang main reason kung bakit tayo nagkaroon ng Kalasyaw Puto Festival. Yes, Ano po? So, ginawa po yun para to promote our product and at the same time promote our town. Na yung photo pala na nabibili nila sa White Plains o sa Manila, sa farmers o sa mga bus stations, lahat pala yun nanggagaling sa bayan ng Kalasyaw. Kaya sabi ko sana, bago naman sila na-displace, ginawan sila ng maayos na kanilang malulugaran para ma-continue naman kasi i-treat natin sila as partners. Yes. Diba? Hindi naman pwedeng, sabi ng DPWH, umalis kayo dyan. Bakit tayo, ito, Kuya Jess, during my term, nung gagawin niyang tulay dyan sa may Marusay, yung tulay dyan, nakipaglaban tayo dyan. Sabi ko sa mga kontraktor ng DPWH noon, hindi niyo pwedeng i-demolish ng kumpleto yung tulay na yan hanggat hindi kayo gumagawa ng footbridge na pwedeng daanan ng tao. Kasi ang gusto nila noon, during that time, mag-provide ng sasakyan, iikot yung mga taga-barangay Lasip, taga-barangay Mangkop, taga-barangay Talibaw, iikot pa all the way from Lasip, San Vicente, Pugo, papunta ng bayan. Samantalang yung bayan, stone's throw away lang. Lapit lang, sabi ko. Tapos sabi, ang ginawa na, na-delay yung proyekto na yun ng ilang buwan. Hanggang sabi ko, i-provide ninyo yung kailangan. Dahil yung hinihingi ko hindi para sa akin yan, para sa tao yan, para sa mga bata na nag-aaral dyan sa Central School na manggagaling sa Lasip, Talibao, Angkop. Lapit lang po yan. Tapos gusto pa ikutin pa nila. Sabi ko, being the father of the town, you must protect yung protektahan mo yung kapakanan at saka pangangailangan ng mga constituents mo. So, dapat ganun. Sabi ko, pwede naman nilang ipaglaban yan na hindi naman agad-agad i-demolish. Siguro kung i-demolish nila, edi gumawa muna sila ng stalls habang ginagawa yung stalls, o di wag muna nilang i-demolish. Kung kailan nagawa, kung kailan natapos yung paglilipatan nila, saka nila i-demolish at ayusin yung maging maayos. Tapos ngayon, madadaanan mo lang, pinamumugaran ng mga baratilyo.
Yes. Oo. Ano ba yung mga baratilyo kumpara doon sa mga photo producers natin? Tsaka main industry ang puto dyan dahil maraming yumaman dyan na naglalako kaya gumagawa ng puto, ano? Isa pa doon, Kuya Jess. Mm-mm. Parang eyesore yung yung nangyari doon dahil yung mga dinimolish na mga debris Oo. doon lang. Hindi man lang hinapon, hindi man lang nililisan. Sana nung dinimolish, inayos man lang yung lugar na yun dahil baloy amay ang dadalan ditan. Yes. Dapat tan say baloy, malinis say baloy, marakot appealing sa mata ng mga dumadaan dahil di ba dahil yan ang show window mo yan ng bayan mo, kaya dapat ayusin at pagandahin mo yung bayan, and lalong-lalo na yung mga producers. Sabi ko nga, they are our partners. Hindi sila basta lang maglalako, pero partner sila sa progreso at kung ano ang bayan ng Kalasyaw ngayon. Yeah, pati yung goat industry dyan na very famous din sa Kalasyaw, nagkakaroon na ng pakunti-kunti na lang, along the Venetia Highway na lang. At wala na yung ibang mga goat vendors dyan sa inyo pong bayan. Anong nangyari dito? Bakit ganun ang sitwasyon dyan ngayon? Nawawala yung mga vendors ng kambing, which is one of the hanap buhay, livelihood ng mga kababayan natin. Well, sabi ko nga po, I will not judge the current administration, diba? Hindi ko naman sila pangungunahan. Pero they have their own, they have their priorities, diba? They have their own agenda or plan para sa ating bayan. Pero sana i-consider din nila itong goat vendors natin dahil isa rin sa magiging rin yan kumbaga maaari nating bagong i-presenta sa tao, sa mga bisita natin dahil alam niyo ba, ang dami ko itong pag-iikot ko sa Tercero Distrito. Ang sinasabi ng mga taga-ibang bayan ay alam mo, dyan pa kami kumakain mayor ng kambing, dyan kami bumibili. Ang sabi nila, ang daming pwedeng mapuntahan, ang daming pwedeng mapasyalan, makainan na masarap daw sa bayan ng Kalasyaw. Dyan pa daw sila mismo pumupunta. Para kung gusto nilang maghanap ng makakainan, diba? Gusto ka pwede pigar-pigar, meron silang mapupunta dyan, Alaskersan, Kampingan. Yes. Ay very, napakalawak. Sabi ko nga, kung masuportahan din sana natin itong food industry. Yeah. Magiging malaking bagay din sana yun sa mga natin, sa mga kababayan natin para hindi lang puto industry i-build up natin, hindi lang yung pagpapanday i-build up natin. Hindi pwede pa natin sabayan ulit o dagdagan ng panibagong produkto gaya ng industry dahil hindi naman lahat ng tao sa bayan ng Kalasyaw namulat sa paggagawa o pagbebenta ng puto. Hindi rin naman lahat ng mga tao dyan namulat sa industriya ng pagpapanday. Kumbaga kalat-kalat yung dyan, kailangan kung saan natin nakikita na mayroong mga ganitong industriya pala na pwede silang mamayanpag, edi suportahan natin sila. For me, I think magiging malaking bagay yun. Yeah. So, kung kayo po ipapalaring manalo as board member ng 3rd District of Pangasinan, which is included po dyan ang inyo pong bayang Kalasyaw, ito po kaya makakabalik ito sa dating estado ng mga products na ito. Anong gagawin natin? Dahil malaking bagay pa rin ang local chief executive, dahil ang local chief executive sila talaga ang mag-i-implement ng mga plano at programa para sa bayan. Siyempre being the board member, limitado lang yung ating kapasidad sa mga legislatura na makakatulong sa bawat bayan, lalong-lalo na sa Tercero Distrito ng Pangasinan. Mahalaga din na magkaroon din tayo ng kapartner dyan sa bayan ng Kalasyaw na talagang imamalasakit niya yung kakapakanan ng kanyang mga kababayan.
I see. Okay, board member, babalikan ko po kayo dahil magbe-break muna tayo at para pag-usapan pa po ang ibang bagay sa Tercero Distrito na alam po nating ito'y umuulad na distrito dito po sa lalawigan ng Pangasinan, if not entire Philippines pa, no? Babalik po kami, tatawag po ulit ako sa inyo, board member, para maituloy po natin itong ating pag-i-interview sa inyo. Thank you po. Sige po. Okay, okay. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin Anti-Agriculture Smuggling Law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun. Bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang Anti-Agriculture Smuggling Law as an offense ay ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Eh, anong nangyayari? Siyempre, kaya economic sabotage. Pag wala kita ang tao, walang panggastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitignan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakaling ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung implementation siguro. Magtanim ay di biro, ang abono ay nandito. Tayo'y lalaban para sa magsasakang Pilipino. Saan ka man o sino ay kasama ka, hawak kamay para sa agrikultura. Tara na, abono party list nandito na. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Ang party list na para sa kahit sino. Kakampi natin ang abono. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Abono party list sa Pilipino. Abono party list, abono atin to. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin Anti-Agriculture Smuggling Law, madalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun. Bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya economic sabotage, pag wala kita ang tao, wala panggastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Feel the cool sea breeze of Pangasinan.
Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort, your great escape as we go through this pandemic. Experience the sun, sand, sea in Pangasinan. We offer our guests a coastal village vibe with beachfront cottages and other complimentary activities. Come and visit Amansinaya Beach Resort, located in Nibali West, Nibali Vidal, San Fabian, Pangasinan. For any inquiries or reservations, message us on our Facebook account, Amansinaya Beach Resort, or you can call or text 0917-508-0090 or 0917-508-0162. Amansinaya Beach Resort. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin Anti-Agriculture Smuggling Law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang Anti-Agriculture Smuggling Law as an offense. Ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Anong nangyayari? Siyempre, kaya economic sabotage. Pag walang kita ang tao, walang panggastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitingnan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakaling ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung implementation siguro. Magtanim ay di biro, ang abono ay nandito. Tayo'y lalaban para sa magsasakang Pilipino. Saan ka man o sino ay kasama ka, hawak kamay para sa agrikultura. Tara na, Abono Party List nandito na. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Ang party list na para sa kahit sino. Kakampi natin ang abono. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Abono party list, abono party list sa Pilipino. Abono party list, abono atin to. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin Anti-Agriculture Smuggling Law, dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya economic sabotage, pag wala kita ang tao,
walang panggastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Kaya ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort, your great escape as we go through this pandemic. Experience the sun, sand, sea in Pangasinan. We offer our guests a coastal village vibe with beachfront cottages and other complimentary activities. Come and visit Amansinaya Beach Resort, located in Nibali West, Nibali Vidal, San Fabian, Pangasinan. For any inquiries or reservations, message us on our Facebook account, Amansinaya Beach Resort, or you can call or text 0917-508-0090 or 091. Okay. Kumusta kayo lahat mga kaibigan? Narito pa rin at nagpapatuloy ang Pangasinan Bilis Kilos na siyempre sinimulan kanina ng aking poging kapartner, si Jesse Perez. Ito po ang inyong lingkod, Action Ri Fernandez Hortaleza alias Mr. Ri. At ako pa rin po ang inyong lingkod, Action Jesse Perez. That's right. At sa ating Master Control, binata pa rin hanggang ngayon, si Action Conrad Alvarez. Kailan ka pa mag-asawa? Ray. Kailan ka mag-asawa? wala sa isip niyang pag-asawa talaga. Good morning. Okay. Kasama po natin si Mark Roy, ang lalaking gwapo pa kaysa kanyang ama. Okay. So, kwenta tayo. Kanina pinag-uusapan namin yung about yung mga major industry diyan na medyo napapabayaan ngayon, puto at saka itong kambing, masarap na pagkain to, yung Kambing. puto at saka yung pinapaitan, masarap yan. So, anong kwan natin dito? Anong mangyayari kayang gagawin natin para mas ma-uplift ito sa inyo pong panunungkulan as board member, no? Sa may likod ng sa may poblasyon east dati may dyan, masarap yung nila, yung mga poodle, yun, yung mga kinapalukan. Sa umaga lang marami yun dahil pag hindi naabutin ng tanghalian yun dahil mabilis maubos yung kanilang paninda. So ngayon may mga marami na itong nagsuspang na mga kambingan ngayon dito sa bayan natin ng Kalasyaw. Kaya sabi ko napakaganda nitong napakagandang opportunity nito, lalong-lalo na doon sa mga producers na sa mga nagbebenta, kasi dati may mga nagbebenta sa bayan, may nagbebenta sa dito sa may highway. Actually yung diyan, Kuya Jess, yung ginawa nating diyan before bago mag-end yung term natin, kasi meron tayong nahingi noon na support sa National Meat Inspection. Nagkaroon tayo ng diyan ng abattoir na AA standard siya. So yan matatagpuan niyo sa Barangay Gabon, Chicho Pandayan. Lapit-lapit lang yan, Kuya Jess, yung katayan na ito, tatawid na dyan sa may pamilihan na, sa public market na yan, And doon, nakasama din sa computation din natin yung pagkatay ng mga ng mga kambing doon sa slaughterhouse na yun. So, kasi talagang tinitignan na natin na magiging regular na rin na mga ibebenta kakatayin itong mga goat meat. Oo, dahil sabi ko nga,
pagka meron yun, siyempre, matulungan natin siguro with the help ng kunyari, sa provincial government, provincial governor, magkaroon ng produkto na pagbibigay ng mga suporta, lalo na sa livestock. Kasi ang abono din noon, nakapagbigay din ng tulong sa atin noon. Oo, may mga napakaganda sana noon na maulit yun. Pero sabi ko nga, kailangan ibigay doon sa mga talagang nakikita natin na pinasok na yung industriya na yan. Kasi marami dyan yung mga hindi paguhan. So, hindi nila mapaparami. Medyo hirap silang paramihin yung itong mga bibigyan beneficiaries mamaya. Kailangan talaga yung sanay na o talagang passionate na may passion na sa pag-aalaga ng mga ganyang livestock. Para masigurado nating maparami yung kanilang kambing dahil daw. Tapos yun, syempre dyan nakakatay. Tapos dyan na-ibibenta. Kumbaga umiikot na lang within the town yung pera nila, di ba? Yes, oo. Pero ang nangyari, mas lumayo ngayon yung slaughterhouse nyo, no? Oo, mas lumayo. Hindi ko alam kung nagpa-function na yan, ha? Kasi sabi ko nga, yung dyan is globally standard, tapos pumasa naman sa NMIS, nakita din naman yung location nila, tapos bago din naman nilagay yun dyan, kasi naghanap kami ng lupa ng munisipyo para hindi na bibili. Diba? At yun nga sa Gabud sana, no? Oo, so mayroong lupa dyan na tapos yung kinatatayuan nung slaughterhouse, bago pa natin yung umpisahan, pinasalan din natin yung ibang mga slaughterhouse sa sa Ilocos. Nakita natin na yung isang slaughterhouse doon na nakalimutan ko na kung saang bayan yun, no? Kung anong barangay. Pero ganyan din, located din sa ganyan na mas parang mas highly urbanized pa yung lugar kung saan pinatayo itong slaughterhouse. Oo. And nakita na maayos naman, hindi naman maamoy. Nakita din naman natin na talagang yung maayos yung maintenance ng umahawak nung slaughterhouse. So, sabi ko, it's possible naman eh. Kasi sabi mo, actually nandun din, nagkaroon din ng may Public hearing. Water treatment facility din yan na pinagawa din dyan. Yun ang mga ni-require din ng NMIS noon. So, yan, meron tayong nahinging pondo, tapos dinagdagan na lang ng bayan ng Kalasyaw. Local funds. Nakatipid na tayo doon, hindi na natin kailangan umutang para magpatayo ng bagong building. Hindi na rin tayo bumili ng lote kasi meron na to existing na lote ng munisipyo. So, siyempre, nanghihinayang tayo nung hindi nila ginamit at bagos inilipat pa nila yun sa ibang location. Tapos, siyempre, nangutang pa uli, napagpatayo ng structure, nangutang pa uli ng pambili ng lote. So, Mark, sayang lang yung and doon sana kung nagamit na yun, kumikita na, siguro nabayaran na yung kumbaga kumikita na yung slaughterhouse. Slaughterhouse. Ang lapit-lapit lang, hindi na lalayo yung mga natin, yung mga vendors natin, yung mga magpapakatay, hindi na pupunta ng Malasigi, hindi na pupunta ng Ordaneta, hindi na pupunta ng San Carlos. Ang lapit-lapit na lang. Siyempre yung karne nila, na yun, hindi na nila dadagdagan sa nila, sa presyo, di ba? Yung freight cost. Kung magtatagtag man sila, additional kita na nila yun. Sana. Mark, Okay. Nabanggit mo na hindi ginamit yung sana ay paglalagyan nyo ng slaughterhouse na lupa. Hindi itinuloy ng current administration. Anong ginawa sa lupang yun na sana ay pagtatayuan? Actually, kasi tumayo na. Meron ng structure. Existing na. Na-test na rin po yung slaughterhouse. Pagaganahin na lang. So, siyempre, hindi pinalad si former Mayor Roy Macanlalay noon.
napalitan ng ibang administrasyon, Oo. hindi ginamit ngayon itong slaughterhouse at sinasabi na mabaho daw, ikino-complain daw, and all. Sabi ko, hindi pa naman napapatakbo ng Oo. ng buong buo. Kumbaga, puro partial lang, pa-testing. At tapos sinabing gano'n na, hindi na namin ito itutuloy dahil nagko-complain yung mga ganito dahil mabaho daw. And to think na, kaya nga nagkaroon pa ng pagkakataon nun. I can vividly remember na nagkaroon ng spot, inspection ng Inspection, mga taga-NMIS noon. Na minsan pumasyal mismo sa public market. And sinabi pa nga nung na bakit hindi dito kinakatay yung mga meron na kayong slaughterhouse. So sinabi na mabaho. I think sabi naman nung inspector, nasa namumuno yan kung paano nila Ayun. ayusin yung management ng slaughterhouse. Yeah. So, Mark, sa kasalukuyan, Ngayon, nakatiwangwang yung doon. Ayun. Parang ginagawang bodega ata. Yun, pinagbodegahan ng parang nilipat ata ang opisina ng agriculture doon, kung di ako nagkakamali, or section ng municipal agriculture. Okay. Tapos tapos pinagbodegahan ng mga bigas, mga palay, parang mga gano'ng mga abono. ay nako, ganun pala. Okay. Okay, let's go to other topics, Mark, At ito'y, if you win as Sangguniang Panglalawigan member, ang sasakupin mo ay ang buong 3rd District. Ano naman ang mga inisip mong plano para sa ibang bayan na sakop ng 3rd District? Meron ba? Sabi ko nga ito, very general. Hindi ko pa alam kung ano yung ating kakaharapin pagdating po natin sa provincial court. Pero kasi siyempre po, wala naman po tayong idea kung paano ba talaga. Pero siyempre, ang alam ko dan, ang provincial board member ay naka-focus sa legislation, lalong-lalo sa mga batas, sa mga ordinansa na para sa probinsya ng Pangasinan. And sabi ko nga po, kung paano ko pinagsilbihan bilang isang public servant noon, bilang isang mayor, kung paano ko ginawa yung aking panunungkulan na siyempre, pag tayo magsisilbi, nabigyan tayo ng pagkakataon, let us make the most out of it. Kasi po yan kumbaga hiram na posisyon. So sabi ko, kung paano ako nagsilbi noon, kung ako nanungkulan ng may malasakit, kung nanungkulan din po tayo ng tapat, naging totoo po tayo sa ating mga kababayan sa Galasya, ganyan din po yung gagawin ko sa tercero distrito ng Pangasinan, na tayo po ay nakakausap, tayo po ay nalalapitan. Ganun din ang gagawin din po natin dyan pag tayo po ay nahalal bilang isang provincial board member, na kung ano yung bukas ang ating sa mga pangangailangan ng mga kababayan natin sa tercero distrito ng Pangasinan. Kasi sabi ko nga po, ganyan din po tayo naging ganyan din po tayo nung nagsilbi. So kaya ganyan ang gagawin po natin. Kung paano po ako nanungkulan noon bilang isang mayor, ganyan din po yung gagawin ko. Pero this is a totally different naman po, dahil mayor, siyempre, focus ka sa implementation, sa executive plan. Tapos ito, pagdating po natin ng provincial board, siyempre, we will focus more on the legislation. So, sabi ko nga, magiging tayo, kasangga, kaagapay tayo ng ating mga local barangay officials, ng ating pong mga barangay officials, na ating pong siyempre magiging kakampi din sa pagsisilbi sa tercero distrito ng Pangasinan. Kasama na rin po ng mga mayors po natin. Okay. Actually, Roy, kaya natanong ko yan sapagkat may mga taga-Kalasyaw na nagsasabing mayor yan dati, executive. Anong malay niya sa legislative? How can you answer this, Mark? Yan po, mayor po tayo
dati. Dati rin naman, bago ako naging mayor, naging konsehal din naman. Yun. Naging konsehal din naman po ako ng isang termino. Kaya sabi ko nga po, yung background natin sa public service, kaya hindi naman po natin masasabing kulang. Sabi ko nga po, siguro sapat na rin itong yung experience ako na ako po yung nakapagsilbi dahil mahirap din po ang manungkulan bilang isang ama ng bayan. Dahil sabi ko nga, executive, kumbaga lahat ng implementation, lahat ng problema, dadaan sa'yo. Command responsibility mo na kung ano man ang kahihinatnan ng desisyon na yung gagawin sa iyong bayan. So sabi ko nga po na mayroon tayong political will sa pag i-implementa ng mga nais nating gawin para sa ating bayan during that time. And sabi ko nga po, yung political will din na meron tayo nung mayor tayo. Ganon din nung ating gagamitin. Then nung tayo naging provincial board member, sabi ko nga po, may sapat naman po tayong kaalaman sa grassroots. Alam din naman natin, dahil sabi ko nga po, bilang isang mayor, kailangan mong marinig at malaman kung ano yung tunay na pangangailangan ng iyong mga constituents sa barangay level. Yun. So, with that kind of experience, yan yung gagawin natin dahil hindi naman po tayo pwedeng implement lang ng ganito. Magiging maganda sa pandinig, magiging maganda sa pandinig ng ibang tao, pero will that benefit the people from the grassroots level? Yan. Di po ba makikinabang ba itong mga kababayan natin sa barangay level? And at the same time, makikinabang din ba ang mga taga Tercero Distrito sa probinsya ng Pangasinan? Right. So yun po yung ating gagawin. Na alam ko, tingin ko naman na makakatulong pag tayo po ay nahalal bilang board member ng probinsya ng Pangasinan. And at the same time, sabi ko, hindi rin po tayo magiging yung rubber stamp ng governor. Siyempre, ang ehekutibo ay magkaiba sa lehislatibo. Yun po yung ating maipapangako na ipaglalaban natin kung ano yung alam natin na makakabuti para sa ating mga kadistrito dito sa probinsya ng Pangasinan. Okay, well said, Mark. At yung mga nagkakaroon ng agam-agam, ayan, naipaliwanag na po ni Mark, handa siya. Whether in the executive branch or legislative branch, alam niya ang kanyang gagawin. Yun po ay bilang pagsagot sa sinasabi ng ibang paninira na anong malay niya sa legislation. Galing po si Mark sa pagiging konsyal. At ang pagiging konsyal, legislation ang trabaho nun. Kaya well-equipped siya sa anumang klaseng trabaho. Bueno mga kaibigan, at sa ating pagpapatuloy, inulit po namin ang kasama natin na si Mark Roy Macanlalay, dating mayor ng Calasiao at ngayon ay tumatakbo bilang sangguniang panlalawigan member ng Lalawigan Pangasinan. Babalik po tayo pagkaraan muna ng ilang mahalagang paalala. Sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin Anti-Agriculture Smuggling Law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun, bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang Anti-Agriculture Smuggling Law as an offense. Ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Ang nangyayari, syempre, kaya economic sabotage. Pag wala kita ang tao, walang panggastos. Pero pag magandang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos,
gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitignan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakaling ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung implementation siguro. Pagtanim ay di biro, ang abono ay nandito. Tayo'y lalaban para sa magsasakang Pilipino. Saan ka man o sino ay kasama ka, hawak kamay para sa agrikultura. Tara na, abono party list nandito na. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Ang party list na para sa kahit sino. Kakampi natin ang abono. Panalo ka sa abono, atin ang party list na ito. Ulan man bumagyo, abono atin to. Abono party list sa Pilipino. Abono party list, abono party list sa Pilipino. Abono party list, abono atin to. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin anti-agriculture smuggling law, madalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun. Bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya economic sabotage, pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Feel the cool sea breeze of Pangasinan. Relax, enjoy, and have fun at Amansinaya Beach Resort, your great escape as we go through this pandemic. Experience the sun, sand, sea in Pangasinan. We offer our guests a coastal village vibe with beachfront cottages and other complimentary activities. Come and visit Amansinaya Beach Resort, located in Nibali West, Nibali Vidal, San Fabian, Pangasinan. For any inquiries or reservations, message us on our Facebook account, Amansinaya Beach Resort, or you can call or text 0917-508-0090 or 0917-508-0162. Amansinaya Beach Resort. Sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin anti-agriculture smuggling law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun. Bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay
kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang Anti-Agriculture Smuggling Law as an offense. Ay ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Ang nangyayari, syempre, kaya economic sabotage. Pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitignan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakaling ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung implementation siguro. Bueno mga kaibigan, nagbabalik po tayo at siyempre ito pa rin ang Pangasinan Bilis Kilos. Ang inyong lingkod, Action Ri Fernandez Hortaleza alias Mr. Ri. At ako pa rin po ang inyong lingkod, Action Jesse Perez. Kasama pa rin po natin ang dating alkalde ng Kalasyaw, Pangasinan. Ngayon ay tumatakbo bilang board member ng Tercero Distrito ng Pangasinan. Napakinggan po naman ninyo ang kanyang kwalifikasyon. That's right. Bukod sa kwalipikado siyang maging executive, ay lalo pa rin po sa legislative na siyang tinatakbuhan niya ngayon. May experience pala siya eh. Sabi ng iba kasi, bakit magiging legislator yan eh, mayor siya dati. Naging konsyal pa nga ito. Yun nga, hindi alam ng iba yan. Ano? Okay, so tuloy-tuloy ang ating pakikipanayam kay Mark Roy. By the way, anak po ito ni dating mayor din ng Kalasyaw. Yes. Si Roy Macanlalay. Okay. At kapatid po ito ng tumatakbong vice mayor. Ano? Minority tayo. Minority pa daw siya noon. Nung siya ang konsyal. Ayun. During that time. Oo. At by the way, additional information, kapatid po siya ni Kevin Macanlalay. Sa pagsusumiti at pag-aproba ng mga ordinansa, mga dito, pati mga budget. So talagang matindi po yun. Talagang debate rin ang ginagawa din natin. Nung minority floor leader pa siya noon. Ayun. Biro mo naman. No? So, That time, doon natin, kasi wala akong makuhang wala akong makuhang committee noon. Try ako na makuha ang committee ng petition. Siyempre, minority tayo, hindi binigay Tama, sa atin. tama. Pati yung help, hindi din binigay sa atin noon. Ang kinuha ko na lang, yung walang may gusto. Ano yun? Ano yun? Yung zoning and committee on zoning and tapos yung committee on tourism and special events. Ayun. Yes. So yung dalawang committee na yun na walang may gusto, yun ang tinutukan ko that time ko yun, Jeff. So talagang sabi ko, sige, kung hindi rin naman natin makuha yung committee ng education or budget or pinagbuti na lang natin yung committee na ating kinuha that time, yung tourism and special events, and doon binuhay natin yung Kalasyaw Puto Festival kasi nagkaroon tayo ng Puto Festival noon nung term ni Mayor Roy Macanlalay. Minsan lang yun na ginawa. Ayun. I see. So, with that experience, Experience pala siya kung gano'n. So once lang yun. Tapos nung tayo po ay naging konsehal, yun na ngayon binuhay natin. Kinausap ko nun si Mayor Roy. Sabi ko, baka pwede naman nating buhayin muli yung Puto Festival. Siguro binigyan lang tayo ng napakaliit na budget lang nun dahil siyempre hindi pa kumbaga nag-uumpisa pa lang. Yung ginawa din natin nun, talaga nag-focus tayo na naghanap ng mga sponsors, tapos isinabay natin siya, parang inilagay siya idinagdag sa isang araw sa piyesta ng bayan. So noon, nung piyesta ng bayan ng Kalasyaw, may isang araw na dedicated para sa Puto Festival. Yeah. So, doon puro Puto related activities lahat yung mga ginawa natin lahat doon.
So, yun, hanggang sa napaganda natin, napaayos natin. Ngayon, nung nag-mayor tayo, ginawa natin na ng sariling araw, parang nilipat natin ng December. Relaunching nung Photo Festival from May, nilagay natin ng December. Sabi ko, para naman mayroon tayong i-celebrate that the people of Kalasyaw will be looking forward when December comes, na mayroong Kalasyaw Photo Festival silang aabangan. Yun. Yeah, okay. Okay, may katanungan dito, dahil parang permanente daw na raw yung baratilyo nyo dyan sa dating photo stalls, yung dating na mga photo vendors. Baratilyo? Ang nandun daw ngayon kasi baratilyo yung Ganun ba? tiyangge. Ah, Anong gagawin yung action kaya dito kung sakalit para naman hindi kasi yung baratilyo daw is parang kinukumpit yung ibang mga negosyante diyan sa palengke. Yan yung sinasabi dito ng isang nangangalang Christy de la Cruz siguro. Kasi sabi ko nga po, ganito yan, Kuya Jess, ang problema kasi parang yung baratilyo okay lang yan pagka may special event, di ba? Pagka fiesta. Pero hindi ko alam kung bakit ngayon may pagdating ng December na-extend pa itong mga ganyang uri ng baratilyo. Maganda naman, makadagdag na mapapasyalan ng ibang tao, pero huwag naman sigurong gawing permanente yung baratilyo. Kasi noon din, yung doon sa ibang dating photo stalls, nung nag-iba doon naglalagay yung mga ibang vendors, may mga nakikita ko doon na nagbibenta ng face mask, mga shades, para mga ambulant vendors na nag-set up lang ng kanilang pwesto araw-araw. So, yung sa baratilyo, pero I don't think na permanente naman ng magiging baratilyo yung nandyan sa Kalasyaw, kasi hindi, ang alam ko, bawal na Kung magiging permanente yan, kukuha sila ng permit nila, na mayor's permit, para gawin nilang talagang isang permanenteng struktura yung pagpapatayuan nila ng baratilyo. Okay. Pero hindi ko pwedeng tingin ko hindi naman tatagal yung baratilyo dyan. Siguro hanggang itong katapusan ng January. We'll look into that kung talagang ipagpapatuloy nila. Pero during our term din naman, hindi naman permanente yung mga ganyang uri ng baratilyo. Nandyan lang yan, kasabay lang yan dati ng mga bang tawag dito, yung mga rights pagdating ng piyesta na ng bayan. Kasi bibitan mo ibaga na palapit na pala piyesta o piyesta na sa isang bayan, pag nakita mo siyempre may mga baratilyo, may mga amusement centers ng tumayo, di ba ba? So tingin ko dyan na huwag mag-alala si pangalan mo? Christy de la Cruz. Oo. Christy na maging yan permanente, at alam ko din temporary lang yan, pero siyempre pag sa atin hindi naman natin hayaan na maging permanente yan, at tingnan natin kung talagang magpapatuloy yan dyan, pero siyempre pag tayo ang nandyan, hindi naman po pwede na maging permanente yan, dahil para hindi naman kawawa yung mga dahil meron din mga RTWs dyan sa loob mismo ng pamilihang bayan ng Kalasyaw na unang-una din magiging apektado, kasi syempre nasa loob pa sila, samantalang yan nasa gilid ng kalsada. ayun. I see. Okay. And speaking of baratilyo, yung baratilyo dito sa Dagupan din, hanggang bukas na lang yata. 25. Hanggang bukas na lang ito. Okay. Pero arap-arapan naman na pista yung daya dito Baka ibang baratilyo ang mamumuno dito. Hindi, pero balik tayo kay na BM Mark, Dahil sabi nyo nga, kailangan dito ay may initiative ang executive, Dahil, sa ticket nyo ba lumalaban na alkaldeng si Maya Karamat? Si Maya. Yes, po. So, makikinig kayo ito sa suhestyon
ng isang nasa legislative. Halimbawa, kung kayo board member po, tapos mayroon kayong sasabihin sa kanya kung siya mananalo. So, ano kaya? Of course, Susunod kaya to? Ano din naman tayo, kumbaga, hindi naman natin sila pangungunahan. Pero siyempre, magbibigay tayo ng ating mga suggestions, komentaryo na maaari nilang gamitin as their guide. No? Kasi hindi naman natin siya pinipilitin, Mayora, ganito gawin mo, ganito suggestion tama. ko, ganito para. Siyempre, bigay natin yung liberty and freedom nung uupong manunungkulan sa kung ano yung mga gusto niyang i-implement na programa and project sa bayan niya. Kasi syempre, nakadepende yan sa pagkatao din mismo ng uupong leader. Kasi parang just society, an example ko yan, si Airpods, isa siyang inhinyero. So, nag-focus siya sa infrastructure nung term niya kasi yan ang forte niya sa mga infrastructure dahil isa siyang engineer na nagtrabaho sa abroad. So nakita niya yung mga malaking pangangailangan at malaking kontribusyon na maitutulong sa pagbuti ng progreso ng isang bayan. So nung pag-upo po ni Mayor Roy Macanlalay noon, siguro marami pang rough road sa interior barangays na bayan ng Calasiao na talagang mahirap sa lagay ng mga farmers din natin sa pag-transport din ng kanilang mga produkto. Ganun na rin yung mga naka-tricycle na talagang syempre ang tricycle built yan sa patag na hindi naman sa pang-rough road yan. So sabi ko nga, yung foresight ni Mayor Roy Macanlalay na ayusin itong kalsada para gumanda ang pagpasok ng negosyo sa bayan ng Calasiao, which is, sabi ko, tingin ko na malaki din naman ang naitulong. Malaki din naman ang nagawa sa improvement ng bayan, lalo na yung pagbubukas ng mga bagong kalsada, mga market roads, pagbubukas ng mga bagong newly open roads para na rin sa mga farmers po natin. So, sabi ko nga, sa pag-upo ng ating, kung tinanag po si Liga ng mga Barangay President, Maya, punong Barangay Mamilin Karaman, sabi ko nga, magbibigay tayo ng ating mga suggestions. Yeah, right. Diba? Kasi hindi naman natin pwedeng pangunahan yung mga uupo o magiging mamumuno sa bayan ng Calasiao. And of course, nandun po tayo to give our inputs. Siyempre, dahil sabi ko nga, naging po tayo, naging mayor din po tayo. So, yun po yung pwede kong maitulong. Pero hindi ko naman po siya didiktahan at hindi po natin siya pangungunahan. Okay. Yun po yung importante po. Okay. At siyempre, Mark Roy, noong konsyal ka, sabi mo ikaw ang humawak sa Tourism and Special Events Committee. Ngayon, if you win as Sangguniang Palalawigan member, ano ang mga plano mo sa turismo sa buong 3rd District? May mga magaganda bang tourism site sa 3rd District? Yun na nga po ang sabi ko nga po noon, dahil ang 3rd District wala tayong dagat. Kumbaga, hindi naman tayo, hindi siya coastal town o coastal district. So, nakita ko po, sa pag-iikot ko po sa bayan sa Tercero Distrito ng Pangasinan, marami po tayong produkto na pwedeng i-highlight na manggagaling sa Tercero Distrito ng Pangasinan. Sabi ko, yun ang gusto natin. I would like to focus on that na mabigyan ng pansin o ma-highlight itong mga produkto dito para makilala nila ang mga pwede nilang puntahan, pwede nilang nabili sa bayan ng Calasiao, sa 3rd District ng Pangasinan. Sabi ko nga po, parang San Carlos, kilalang San Carlos sa produkto ng naman tawag dito, mangga. Ganun din ang Bayanpang din naman, kilala sa buro. Sibuyas. At saka nandiyan din yung bagong ngayon, yung prayer park. Oo. Na pinupuntahan din ngayon ng iba't ibang kababayan natin. Tapos ganun din dito sa Calasiao, Puto, pati na rin yung mga dito, yung tawag doon, yung mga kambingan, mga kainan, pinupuntahan din nila dito sa bayan ng Calasiao.
Ganon din sa Santa Barbara, Mapandan at Malasigi, may mga dinidiscover pa po tayo mga produkto, no, na pwedeng i-highlight na nanggagaling sa kanilang bayan-bayan na kung saan makikilala din sila. Ma-recognize itong kanilang mga bayan na magkaroon siguro ng isang hub na parang kasalupan center or bigyan ng pagkakataon na ma-highlight itong mga produkto ng mga iba't ibang bayan na ito. Dahil dito din sa Kalasyaw, sabi ko maganda rin kung ma-develop itong Marusay River, Wedges, Ferry. Parang river cruise. Tama. Yes, na ayusin yung Marusay River. Tapos siguro parang magkaroon ng dyan sa gilid. Yung parang road type na pwedeng pasyalan ng mga tao. Tama. Bike area, pwedeng mag-jogging, magkaroon sa lalagyan ng solar lights dyan. Ayun. Which will stretch from doon sa may Venecia Highway going to sa bayan ng Kalasyaw. Wow. Mahabang yun. Ma-develop yung side na yun na parang magiging pasyalan na siguro baka pwede rin maging isang diversion route. Correct. Kasi yung mga iniisip namin na parang para hindi mag-decongest yung bayan ng Kalasyaw, hindi sila dadaan lahat doon sa may junction, magkaroon din ng ibang lugar o ibang daanan na parang pwede nilang lusutan para lumuwag yung trapiko doon sa bayan mismo. So yan yung mga maraming pwedeng gawin. Siguro yan yung mga gagawa tayo ng mga ordinansa at saka mga ano ba tawag dito? Mga resolusyon, di ba? Para masuportahan natin itong mga local producers ng bawat bayan sa Tercero Distrito ng Pangasinan. Well, obviously, handang-handa si Mark Roy sa pagiging SB member. Marami siyang ideas, mga kaibigan. Ang daming magandang gawin sa Pangasinan, lalo na sa Tercero Distrito ng Pangasinan. Pero siyempre, kailangan, sabi ko nga po, ang challenge dyan ay nasa legislative tayo. Siyempre, it will all depend on the executive na kung paano po nila ito maisa sa katuparan. Kaya kailangan nagtutugma ang executive at ang legislative agenda ng mga namumuno sa bayan at sa mga namumuno sa probinsya. Okay. Yes. Okay. Sa susunod na. Okay. Thank you very much po, board member. Oo, at Sa ibang ibang interview ulit kasi mayroon tayong gustong itanong sa inyo. Itong about this yung dating pagkakakilanlan sa Kalasyaw yung buntal hats, yung sombrero, bukayo daw. parang nawala. Marami po, bukayo, pati tsokolate. Tsaka yung mga yung mga pinapanday na mga nakikita ko diyan sa gilid ng mangkop Yung mga mga bulo ganyan Mga itak. Mga itak, oo. Sombrero. Sombrero, oo. Manila lang yung pamapamaypay. Parang din alam ko, nag-produce din noon ang Kalasyaw noon ng mga ganong uri-uri ng mga produkto. Okay. So, kailangan natin i-revisit itong mga na to. Okay. Sa susunod po ulit, pag-usapan natin ang mga yan na board member, mga sinasabing dying industry which are parang identity ng Kalasyaw. Pinag-aaralan daw itong buntal hats noon Okay. Okay, thank you. In the meantime, bago tayo magpaalam, Maraming salamat. any message pa rin po. Okay. Okay. Thank you. At mga kaibigan, ang ating naging bisita ngayon at nakapanayam, ang dahil po yung sinabing very, very important na mga matters ay walang iba kundi si Mark Roy Macanlalay, ex-mayor ng Kalasyaw at ngayon ay tumatakbo bilang sangguniang panlalawigan member ng Lalawigan Pangasinan. At dito po nagwawakas ang Pangasinan Bilis Kilos. Ang inyong mga lingkod, ako po si Action Ray Fernandez Hortaleza alias Mr. Ray. At ako pa rin po ang inyong lingkod, Jesse Perez. Sa ating Master Control, nakasama po natin si Action Conrad Boyet
Alvarez. Hanggang bukas na muli sa isa pang pagtatanghal ng Pangasinan Bilis Kilos. Ang programang iyong napakinggan ay isang bayad na panatuntunan ng Sinag. Para po sa ating mga magsasaka at sektor ng agrikultura, nagtulong tayo ng abono. Nung pinasa po natin anti-agriculture smuggling law sa Senado ay sila po ang naging katuwang at kakampi natin. Tungkol sa rice smuggling dahil dalas bumabagsak ang presyo ng palay kapag pumapasok po ang mga smuggled na bigas. Hindi lang yun. Bawang, sibuyas, asukal, lahat na ini-smuggle. Kaya tayo naman ay kumilos. Meron tayong ginawa at naipasa po natin ang anti-agriculture smuggling law as an offense ay ito po ay isang economic sabotage na 17 to 20 years at walang bail. No? Kasi po, ang magsasaka, kapag bumagsak po ang presyo ng palay, wala tayong kita. Tama? Ang nangyayari, syempre kaya economic sabotage. Pag wala kita ang tao, wala pang gastos. Pero pag maganda ang presyo ng bigas, may pera pong tao, may panggastos, gaganda po ekonomiya. Yan po kaya natin ginawang economic sabotage. Siyempre, tinitignan din natin na proteksyonan ang sektor ng agrikultura dahil ako'y naniniwala na dapat palakasin natin yung lokal na agrikultura. Hindi yung lagi na lang tayong dependent sa pag-i-import. Kaya umasa naman kayo na kung sakali ako'y makakabalik Senado, magtutulong tayo ulit ng abono. Pagtulungan natin kung paano pa natin mapalakas ang sektor ng agrikultura, yung implementation siguro.